Maraming nagmamahal sa akin. Huwag mo akong gaganyanin. Maluha-luha si Alice Culot matapos siyang pagsisigawan at pagsusuntukin ng isang babae bandang 2:30 ng hapon nitong Martes. Makikita sa video ang pagpasok ng isang galit na babae sa isang cellphone repair shop sa Barangay Poblasyon, Libmanan, Camarines Sur. Sa ako, tandaan mo. Huwag mo sasaktan. Kukulang ka. Nagniwang ako. Oh, hayaan mo. Huling ko. Huling ko. Ayos ka. Maraming nagmamahal sa akin. Huwag mo akong gaganyanin. Ay, ikaw nagkuha ng butter sa butiwan. Mga Diyos ka. Tingnan mo ang pagkadiwa ko. Wala kang puso. Wala kang puso. Kakantiin kita. Abogado na ako. Tingnan mo. Hindi pa ako kumain. Assistant ka mo. Ayon sa biktima, patungo sana siya sa kanilang bodega nang makita siya ni alias Angelica at doon siya pinagmumura. Pagdating ko po doon, sa may kanto pa lang ng bodega namin, kasi punta ako doon, buti, sumigaw siya, tapos pinagmumura niya ako. Kaya nalaman kong papunta siya sa akin. Dagdag pa ng biktima, minsan na siyang pinagsusuntok ng sospek at pinagbabato ang kanilang bahay. Pinagsusuntok niya ako. Minsan na din siyang mga 5:00 ng umaga pumunta sa tapat ng bahay namin, pinagbabato kami kasi ninakaw ko daw yung mga may ikli niyang short. Napag-alaman ng CSN na may postpartum depression di umano ang babae. Isang uri ng depresyon na nagkakaroon sa mga kababaihan na pagkatapos magsilang. Ito ay isang komplikadong kondisyon na nakakaapekto sa emosyon, pag-iisip at pag-uugali ng isang individual. Agad naman na nirespondihan ng mga taga-Public Safety Office, PNP Libmanan at MDRRMO Libmanan upang pakalmahin ang sospek. Pag-iiwan na itong tindira naman sa Imperial ba to o anong lugar to, na gusto ka sinuntok si babae. Ngunyan, sa bansa, narami, may tama sa payong babae. Aniya, pangatlong beses na nangyari ang kaparehas na insidente. Pang-3 beses na po yan. Iinit po kaya ang tigpara ang gutom niya itong 2 policewoman. Tigpara duro niya. Inawat mo itong sarong kasama kaibahan ko. Mabuti, nagdaong nagpundo. Samantala, patuloy na pinaghahanap ang sospek upang dalhin sa espesyalista at mabigyan ng maayos na medical na atensyon. Eli Balbin, CSN.